Yun, magandang hapon. Alright mga tropa, so ulit tayo nang pabalik sa ating panibagong vlog. At sa vlog pala na to, nais ko lang palang i-share sa inyo itong nangyari dito sa manukan natin. Nandito tayo sa may coding area mga tropa. Yan. So kahapon kasi mga tropa, nagsasuggest si Mrs. na iayos namin itong manukan. Yan. So sabi ko, parang maganda yung idea na sinabi mo ah. So yun, inayos namin to kahapon mga tropa. At kung mapapansin nyo, nawala yung ating gray dyan. Tapos yung ating yung mistiso natin. Ayan. So saan sila napunta? Ayan. So yung mistiso natin is nandito na mga tropa. Ayan. Yung sa silong na ng saging. So inayos namin yan kahapon. Kaso ang problema, kinakalat ng mistiso natin yung mga tinanggal natin ng mga tuyong dahon ng saging. Ayan, kinakalat na, pero lilinisan pa rin natin yan. So yun mga tropa, no, naayos. So magkakaroon pa siya, magkakasya pa dito, dalawa pa, tapos tatlo, ayan, tapos isa. Ayan, so dadami yung mailalagay natin na TV dito sa cording area natin. At syempre dahil sa idea ng misis na yun mga tropa, yun, natupad nga yung gusto niya mangyari kahapon. Natupad yung gusto niyang mangyari. So nagkaroon kami ng munting tambayan dito sa manukan. Ayan. So ito mga tropa, papakita ko sa inyo yung munting tambayan namin. Ayan. So may pagre-relaxan na tayo mga tropa. Makaka-relax na tayo dito. Ayan o. Ayan, so kita nyo naman mga tropa. Ayan o. At habang nakaduyan ka dito, ayan, habang nakaduyan ka, natatanaw mo yung mga nokis mo. Ayan, di ba? So dito sa may silong ng sampalo. Ayan, tapos silong ng langka. O, di ba? So relax. Ang ganda ng naisip ni Mrs. kahapon mga tropa eh. Sabi ko parang ang ganda nga talaga, magandang idea na nga talaga yung sinabi niya. So dito tayo sa kabila. Dito muna tayo sa kabila. Dito tayo kumiga mga tropa. Yun, di ba? Habang nandito ka, natatanaw mo yung mga nokis mo. Ayan o, di ba? Hanggang dun matatanaw mo lahat yung mga tropa oh. Oh. So ang ganda ng idea ni Mrs. mga tropa eh. So relax lang muna tayo at nice ko palang i-share sa inyo mga tropa, no, yung ginawa namin. Ayan. So nandun na pala yung mga tropa yung ating Boston Grey. Ayun na 5 months old. Nandun na nung sa silong ng saging. Yeah. Parang hindi ako makagulapay dito ah. Ayan, so yun mga tropa, no. So dati kasi nung nagsisimula kasi ako mga tropa, ayan, kwentuhan na muna tayo. Dati kasi nung nagsisimula akong mag alaga ng manok. So dito sa area na to mismo, nangangarap ako. Sabi ko, dito ako sa cording area, dito ako mismo maglalagay ng manukan. Ayan. So habang pinapangarap ko yun, nai-imagine ko na mga tropa, ini-imagine ko na, parang kiniklaim ko na mangyayari talaga. Ayan. So yun nga mga tropa, no, ilang buwan pa lang pero nakapaglagay na tayo ng no-kids. Hindi man ganun karami pero paunti-unti nabubuo natin yung pangarap natin na magkaroon ng manukan dito. Ayan. Hindi tatagal siyempre hindi man sa ngayon, pero malay natin sa balang araw magkakaroon din tayo ng isang farm mga tropa. So yun yung
talagang pinaka-goal ko yung karoon ng farm ng manukan mga tropa. Ayan. So, hindi naman siguro malayong mangyari yun dahil gumagalaw naman tayo, nagsusumikap naman tayo, tapos pinaka-importante doon hindi natin hinahaluan ng sugal yung ginagawa natin mga tropa. As a breeder lang tayo, kayang-kaya natin abutin nun basta kasama natin yung pangarap natin, at siyempre hindi natin kakalimutan yung nasa taas mga tropa. So yun talaga ang pinaka-guidance natin, pinaka-kasama natin sa pagtupad ng mga pangarap natin. So dati lang mga tropa nangangarap lang ako na sana magkaroon ako ng manukan dito. Ayan, oh. So nakita nyo naman mga tropa, oh. So dati pinapangarap ko lang to na maging manukan, pero ngayon tingnan nyo mga tropa, oh. Nakakalahati na tayo. Kalahati na yung nailagay natin. So mayroon pang kalahati na pupunuan natin, at tamang tama yung mga Boston Hatch natin saka yung mga Boston Gold natin yung ilalagay natin sa banda dun, dun sa likod. Kasi this coming breeding season mga tropa, sa kunang nga pala yun, no? Sa August na. So sa August pala sisimula na tayo mag-breed, kaya mas marami na tayo maiba-vlog niyan, kasi gawa nga nung wala kasi akong space dito na parang breeder pen, kasi nga ginamit ko na dun sa range mga tropa. So ang mangyayari, ang gagamitin natin na pang breed, anong tawag doon, gagamitin natin na space sa pag-breed natin is yung mga scratch pin. So gaya ng dati, ganun yung gagawin natin. Doon natin ilalagay yung mga inahin, yung mga pullets, tapos ipapaupo na lang natin sa mga broodcock natin. Tapos doon na rin tayo maglalagay ng pangitlugan nila. Tapos pag ganun na nakapagpapisa tayo, gagawa tayo ng parang portable na brooder pen mga tropa. Yan, gagawa tayo ng portable na brooder pen, pero kasama yung nanay. Yan. Kasi nung nagsimula kasi ako mga tropa, hinihiwalay ko kasi yung mga sisiw sa inahin. So ito mga tropa, yan, yung mga macrae, yung mga yung mga golden boy natin, yung mga gray natin, yung Boston gray natin, lahat yan hiniwalay ko sa magulang. Ang problema nga lang mga tropa, may mga kapatid kasi yung mga yan, ang problema mas yung iba kasi mahina, ayun, mahina kasi yung katawan nila, hindi nila kinakaya. Kaya ang ginawa ko, nung sinubukan kong magpalaki ng piso na kasama yung inahin, ayun, nabuhay mga tropa. Walang nawala sa kanila. So kompleto, bali 6, nakita nyo naman 6 na piso yun. Hanggang ngayon 6 pa rin sila, buo pa rin sila, walang nawawala. Pero sa pagbibreed kasi, hindi rin kasi maiwasan mga tropa yung may ganyan na mahina yung katawan. Kasi pag ganun kasi mahina yung katawan, asahan mo na siya yung unang malilet go. Yan. Alam niyo na yan, unang malilet go na yan. Kaya sabi ko nga, hindi talaga nawawala sa breed yung ganyan mga tropa. Kaya ako, sanay na ako. Sinanay ko na yung sarili kong ganun. Tapos pag ganun kasi na medyo nakalaki sila, andun na yung tinatawag natin na kaling. So nagkakaling tayo. So ginagawa ko kasi yung pagkakaling mga tropa, pag ganun na nasa 3 months na yung mga nukis natin. So ginagawa ko yun para sa mapataas natin yung quality ng ating manukan. Siyempre alangan naman na alangan naman na ang ibibigay natin is yung mga may defect, diba? Hindi natin dapat gawin nun. So bibigay natin sa mga buyer natin is yung talagang quality. Yan, mga quality talaga. May class A saka class B. Yan. So pero this coming breeding season, siyempre magpaparami tayo ng nokis. Ayan. So magpapakaling tayo, so magpapatulong tayo pagdating ng panahon.
pag napalaki natin yung mga bibreed natin this August hanggang April, magpapatulong tayo. Siyempre kailangan natin ng tulong ni Bayaw Pulpul. So siya yung titingin kasi mga tropa ng mga manok natin, yung ihiwalay na yung mga goods and bads na manok natin, mga reject, yan, yung mga reject na manok, saka yung mga class A saka class B, yan. So yung reject kasi talagang kinakal na namin yung mga tropa. Kaya kung mapapansin nyo, September ako nag-breed, pero ito pa lang yung mga na pa-breed natin, na palaki natin, kasi gawa nga nung nikal natin yung iba, hindi natin sila pinalaki. So yung iba kasi mga tropa, ayun na, naging laman tiyan na sila mga tropa, kasi naman sa masayang, ayan. Kaya sa pagbibreed ko, sa breeding system ko mga tropa, talagang yun, iniiwan lang namin kasi yung mga tropa talaga yung mga talagang class A sa class B, yan. Para sa ganun mapataas natin yung antas ng ating manukan mga tropa, yung kalidad, ayan, kalidad ng manukan natin. Katulad na lang ng mga tropa, sila yung mga naiwan. So makita nyo naman mga tropa, ang gaganda ng mga iniwan natin ng mga nokis natin, no? Ayan. So dito pala sa likod ko yung ating Boston Gold, oh. So kinalat na naman, oh. Okay, so sarap naman dito sa tambayan natin talaga. Sarap magkwento dito, sarap mag throwback. Ang sarap mag throwback dito. Pero salamat na lang sa idea ni Mrs. mga tropa na. Dahil sa idea na yan nagkaroon tayo ng tambayan. Yan, munting tambayan natin dito sa manukan natin. At hindi muna tayo, wala muna tayong gagawin sa mga nokis natin mga tropa, dahil yun nga, rest day na muna nila. Wala tayong bibigay kasi nakapagbigay na rin ako ng vitamins kanina ng umaga. Pero ngayong hapon wala, patuka na lang saka tubig. Yun, tubig lang. So ganun lang naman mga tropa. Tapos bukas mga tropa, katapusan na naman, kailangan natin magbigay na naman ng mga vitamins para sa mga nukit natin. So yun yung isang dahilan mga tropa, kaya nag rest day yung mga manok natin. Pahinga sila sa mga binibigay natin na mga supplement, mga vitamins, kasi para bukas ready na naman sila para sa panibagong hamon ng buhay. Kasi ang gagawin natin mga bukas mga tropa is yun, the same way, tatlo yun puro galigo, saka yun yung vitamins na binibigay natin nung tawag dito, yung Bilamil, ayan. So yun yung mga bibigay natin bukas, ayan. Kasi sakto, bukas din pala mga tropa, i-ready na rin natin yung mga gagamitin natin for breeding, ayan. Bali, ganito na yung ginawa ko mga tropa, no? So tigta tatlo yung bawat area, ayan, tatlo dito, tatlo din dito, ayan. Kasi dito natin itatabi natin yung mga pullets natin na ipapakasta natin dito sa ating Boston Gold. Pero yung ating sweater mga tropa, yun, hindi muna natin siya gagamitin, gawa na naglulugon. Kaya ang gagamitin natin is yung ating gray. So sakto 7 months na siya sa this August, kaya parang sa tingin ko parang pwede na rin, kasi yung mga pullets din na gagamitin natin is medyo, yung iba may bata pa, pero yung iba kasi medyo may edad na. Kaya katulad nung isang gray na yung mga tropa, yung isang pullets natin na gray, medyo may edad na rin yan, nasa isang taon na rin mahigit. Kaya yun ang papakasta natin dun sa ating gray na Boston Gray mga tropa na 7 months, ayan. Pero titingnan muna natin kung paano yung magiging sitwasyon, kasi pag ganun na hindi pa pwede, gagamitin natin sila sa 8 months. Pag 8 months na yung ating Boston Gray. Kaya ang sasalang muna natin is ito si Boston Gold.
Yan muna yung sasalang natin. Para sa ganun eh makapag-breed na tayo this sa August. Ayan. Ito yung gagamitin natin mga tropa. Yan. So, yung ganda ng pwesto ng ating Boston Grey na isa eh. Yung 5 months natin. Ayan oh. Diyan siya mga tropa. Ganda oh. Oh. Right, so yun lang yung vlog natin mga tropa. At pinakita ko lang yung ginawa namin kahapon ni Mrs. So nagkaroon tayo ng tambayan dito sa ating munting manukan. Right, so yun lang mga tropa. See you sa next vlog natin. Ingat po tayo lahat and God bless. Yan.